Okay. So ayan, magandang araw po sa inyo mga boss. Kasampagan, Lawak Pangasinan Project, part 14. So dito pa rin tayo sa labas, nagpa-primer. So tapos na po tayo magmasilya. So check pa rin po natin yan. So kahit naka-primer po yan, magre-retouch pa rin tayo. Yan sa mga kailangan na i-retouch. So makikita nyo, puro puti pa lang yung nilagay natin dito kasi preparasyon pa lang po yan para doon sa top coat natin. Ayan. So dito halos nakapag-primer na tayo. So kulang pa po yan ng primer. So dapat puting-puti yan bago tayo mag top coat. So ganun dito rin sa harap. Doon sa loob, so padaanan lang natin. So tapos na rin dito sa loob. So pwede na rin mag-tiles dito. Yung magta-tiles. Okay na rin ito. So ang hindi na lang naayos dito yung mga ilaw na ito. So papalitan po natin mga ilaw dito sa may square na yan, pati dito. So tatlo po yan kasi. So papalitan po natin ng single color. So tricolor po kasi yan, hindi mapagsabay-sabay ni electrician yung ilaw niya. Kaya ayun, palitan na lang natin ng single color para sabay-sabay. So yan lang naman yung update dito sa Lawak Pangasinan Project. Magandang araw po sa lahat at God bless.